guys, nandito kami ngayon sa Baluarte ng Luna. Kasama ko ngayon ang friend kong Chaka, Keme. Ang pretty kong friend. Pak. Ganda ng view. Pak. Ang lakas ng araw siya. A few moments later. Ipapasilip po, hello vlog. ipapasilip po namin yung bagong bili ni Bakala na ang tawag niya, Nissan Deluxe. Oh, di ba? Ipapasilip. Joyce, Deluxe. Alam mo na. Bes, buksan mo yung pintuan, papakita natin. Ito na. Kulit ko lang yung shades ko, Pes. Oh, sige, go. Wow, ang ganda ng... Tapos sinarado. Kakahiya, daming laman. Anong laman, Bes? I-drive mo nga, Bes. Go, gusto mo makita, Bes. Hindi, baka makarjak yun. Makimchu ka, Bes. Ay, so... Hello guys, pauwi na kami. Dito na kami sa sasakyan. Hello vlogs. Oh my God. Pakita mo naman yung loob ng sasakyan natin, Be. Hindi na pwede kasi may mga pangyayari hindi kanais-nais. Hindi dito lang sa may sa may bed na. Uwi na kami, guys. Ito yung sasakyan namin na nabili ni best friend ko. Yan ang Cash. yung nabili niya ng cash. Oh, di ba? Magkano to ba ng cash? Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Just click the bell button and you will be updated for the next videos to be uploaded. Thank you so much. Bye-bye.